Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Ako po si Arman. Samahan niyo ako guys. Magluluto tayo ng pinakro na kamuting kahoy. Lutong probinsya to guys. Tayo guys na kamuting kahoy. Ito guys, gagawin natin to. Babalatan na natin. Balatan muna natin tong kamuting kahoy. Ito yung lutong probinsya. Bumili si Mrs. ng kamuting kahoy halagang 50 pesos. Bumili siya ng kamuting kahoy halagang 50 pesos. 2 kilo to guys. Ito yung pangmerinda ko sa mga bata. Ito yung merinda namin ngayon. Pinakrong kamuting kahoy. Ayan na guys, nabalatan ko na. Huhugasan na natin. Ayan na guys, tapos ng hugasan, malinis na siya. Bibiyakin ko na siya guys para lumiit. Biyakin natin siya guys para lutong-luto.
Ngayon guys, tapos na. Nabiak ko na siya guys. Naliitan ko na. Ngayon guys, lagyan natin ng konting asin. Ayan guys, sabawan na natin ng gata. Ito yung pangalawang gata guys. Isabaw ko rito sa kamuting kahoy. Yan guys, sasalang na natin. Tatakpan natin yung pakrong kamuting kahoy. Sindihan na natin yung kalan. Yan guys, buksan natin, tingnan natin. Wow. Matigas pa konti. Matigas pa siya konti guys, pero lagyan na natin siya ng asukal. Ayan guys, takpan natin ulit. Ayan guys, dami pang sabaw. Pero luto na siya. Ito na guys. Ilalagay na natin yung unang gata. Takpan natin ulit. Tingnan natin guys kung okay na. Ayan. Okay na guys. Lutong na. Lambot. Luto na. Yan. Ayun na guys, luto na yung pakrong merinda na kamuting kahoy. Yan, pang merinda namin to ngayon guys. Maraming salamat. Sana nagustuhan to yung pang merinda namin. Salamat sa nanonood. Huwag yung kalimutan mag-like, mag-subscribe sa Arman Vlog para palagi updated kayo sa next mga video ko. Maraming salamat. Bye-bye!